Food is life. Char! Hey, what's up mga loves? Welcome back to my channel, and it's me again, Jacy. And if you're new to this channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell button para updated ka whenever I upload videos. Okay, so for today's video ay gagawa tayo ng carbonara. Yes, so sa mga mahilig ng carbonara dyan, like spaghetti, white spaghetti, so sundan nyo lang ako at ituturo ko sa inyo. So andito ko sa Cebu, and mga loves, ECQ na naman kami kasi nga sa mga bagong cases. So yun, huwag na natin nung pag-usapan at pag-usapan natin ng pagkain. Kasi nga tayong mga Filipino ay mahilig naman talaga sa pagkain kasi nga food is life. Char! So, especially me, mahilig ako sa pagkain. Alam mo yung feeling na gusto mong kumain ng masarap, pero walang pera, walang trabaho, kasi nga nagtitipid ka dahil sa panahon ngayon, di ba? Pero kapag gusto mo, may paraan. Wow. Di ba? So, yon. Ituturo ko sa inyo kung paano lutuin ang carbonara gamit lang ang hindi mahal na ingredients. So, without further ado, let's go into the video. So, ito na ang finished product natin. So, gusto ko siyang tikman. Lamig siya. Medyo siya. So, ayun mga loves. So, nakita nyo naman kung paano siya lutuin. So, pwede nyo itong gawin sa mga bahay nyo.
Lami siya, oy. Lami siya, mga loves. So, kung ganahan mo, i-try ninyo. So, pwede ninyo buhaton sa inyong balay. Promise, oy, di. Lami, good siya. So, sa mga ganahan og mga carbonara dira, pwede dyan ninyo matry sa inyong balay. So, ayun mga loves. Habang tayo ay kumakain, so, nag-ask ako ng mga questions sa mga friends ko before and then sasagutin ko siya ngayon while kumakain tayo. So let's have here the first question. Okay, from Janice. So Janice is one of my friend. The question is, kanus ka mag-menu? Day, pwede na ako mag-menu ani, day. Mao na ko muluto, day, oh. Panahon na lay agdon, day. Char. What inspires you to start vlogging? Before, tanaw YouTube ka ng video sa YouTube, no? Nya, magiganahan ako kay nalingaw sila ba? Why not? Maghimo ko ako, diba? So, mao ni siya karon. Lingaw-lingaw ra good, it's not for fame. So, lingaw-lingaw lang siya. What is your real name? Hala, uy, makuratan ba mo sa kong name? Bitaw? Akong tinuod ka name is Jacinta Diamos Singcol. So, tanawa lang na niya sa screen. So, very ancient kay siya, no? But, yeah, very ancient siya kay kanang mga katiguangan before. Muna sila. From Jacy, one of my close friend. Her question, unsay secret ninyo ni Albert nga nung nagdugay mo? Actually, there's no secret in a relationship. Sure, bitaw, wala siya secret kay. Ang importante dito is trust and understanding. Ma-original dad. Tina. Ate Josephine. So, ka-workmate sa din siya nako. How are you going to deal if your boyfriend's ex-girlfriend send you untrue messages? Maybe kung siya ti mag-ask sa ka unsay true jud, di ba? Before you accuse a person, so imo jud siyang pangutan una, di ba? So yung anak ko ti dili ko diretso na. I mean, dili ko diretso nga motuo sa kastorya because I want the truth jud. So pinakaugat na siya te. Wow. From CJ. Okay, so what's the hangout things you've ever done in Ags? Actually, daghan man jud kabuang, no, but pinaka-hanggaw siguro na akong nabuhat kay. Di man siya worst, but naamoy tripan sa usa ka kauban. What? Na trip nga worst, what? Ha? Trip lang. Like, dili siya trip nga worst, but trip na kanang malingaw sa dang imong gitripan. Or maon siguro na. Oh, from my best friend. Do you think once you love someone, you will always love them? For me, it's a yes. Part naman siya sa mong life. But maybe it depends the situation bitaw kay. Kung in terms of family, bisa kung sa audio mo, family din na siya nimo. So, mag-nosebleed mo sa taan niya. Last question, mga loves, was from Princess. Nganong guwapa man ka? Guwapa day ko day? What did you say? The say? beauty is in the eye of the beholder. Bitaw day, oy. Ma-appreciate lang gud tagod sa ihatag sa Ginoo bitaw. But anyways, nganong guwapa ko kay guwapa ka. Char. It depends on how you are going to handle yourself. Char. So, maara to. Mga unta ninyo. Mami siya, we promise. Nanako, my loves. So, papatikim ko to sa kanya kung totoo nga bang masarap. Kasi para sa akin masarap. So, para naman kapani-paniwala mga loves, so ipapatikim ko sa kanya kung masarap nga ba talaga. Ayan na. Sige na, tilawin na akong giloto. Kung tinuod ba nga lami. Ay, maning pagkaon. Ano? May lasa. Sarap. Tarong ba? Lami? Dar. Lami, bita? Ano lagi? Di lami, di ay. Oy, lami ko no.
Okay, so that's it mga loves. Dito na matatapos ang ating video at sana ay may natutunan kayo. At kapag nagustuhan niyo ang video na to, please don't forget to like. And comment down below kung meron kayong mga suggestions na gusto niyong ipagawa sa akin. So, let's try kung kakayanin ko, diba? So, I think that's the end of my video. See you in my next vlog. Bye-bye!